Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Amelin Veloso. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Dulaan 2,000 na katawo ang patay tungod sa bagyong Yolanda. Gibutang ni Presidente Aquino ang nasod ubos sa State of National Calamity tungod sa bagyong Yolanda. Gisugyot ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga ibutang ubos sa State of Emergency ang Tacloban City ug walay klase sa Davao Region tungod sa bagyong Zoraida. Misaka na sa dulan 2,000 ka mga tao ang namatay tungod sa bagyong Yolanda. Matud sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, dunay kinatibuk ang 1,774 ka tao ang patay samtang dulan 2,500 ang samdan ug 82 ang missing tungod sa bagyo. 12 ka probinsya ang padayong walay kuryente. Mao kini ang mga probinsya sa Palawan, Capiz, Aklan, Antique, Bohol, Negros Oriental, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Samar, Northern Samar ug Eastern Samar. Samtang nahibalik na ang kuryente sa mga probinsya sa Rizal, Camarines Sur, Siquijor, Albay, pipila sa lungsod sa Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon, Iloilo, Cebu ug Dinagat Islands. Matod sa NDRRMC, gibana ba na ang anaa sa 461 million pesos ang nangaguba nga infrastructure ug agriculture sa mga apektadong lugar. Gideklara ni Presidente Aquino ang State of National Calamity atol sa iyang televised speech kagabi. Matod sa Presidente, tuyo sa State of National Calamity ang pagpadali sa relief ug rehabilitation alang sa mga naigo sa bagyong Yolanda. Tuyo sab sa State of National Calamity ang pagkontrol sa presyo sa nagunang mga palaliton ug sa pagsanta sa pagpanglungkab sa mga tindahan sa mga apektado sa bagyo. Gipinangimutan na sa gobyerno nga matabangan ang tanang apektado sa bagyo. Misaad na sab og hinabang ang ubang mga nasod ug mga international organizations. Nanawagan na sab si Presidente Aquino og mga pag-ampo ug sa panaghiusa nunot sa trahedya. Idineklara po natin itong araw to ang State of National Calamity upang mapabilis ang mga pagkilos ng pamahalaan para sa pagsagip, paghahatid ng tulong at rehabilitasyon ng mga probinsyang sinalanta ni Yolanda. Inuna natin ang pagdadala ng pagkain, tubig at gamot sa mga pinakaapektadong lugar. Ang panawagan ko lang po, ang pagiging kalmado, pagdarasal, pakikisama at pakikipagtulungan. Siya ang magpapabangon sa atin mula sa sakunang ito. Miuban ang Solar News sa humanitarian flight gikan Manila padulong Mactan ni adtong Domingo. Kuyog sa crew sa Solar News ang mga rescue personnel gikan sa PNP ug Red Cross nga gidala pinaagi sa C-130 padulong Tacloban. Inigbalik sa Manila aduna sila mga istorya gikan sa mga survivors atol sa pagkuso-kuso sa bagyong Yolanda ngadto sa Kabisayan. Ani ang report ni Luigi Flores. Mulupad unta ang Solar News team paingon sa Tacloban sakay sa AirAsia flight. Apan wala tuguti sa kaap ang AirAsia flight nga motugpa sa Tacloban Airport. Busa naglanding na lang kini sa Mactan Cebu International Airport. Aron mo sakay na lang ang news team ug laing C-130 paingon sa Tacloban. Usag kadto ka humanitarian flight nga nagdalag 129 ka personnel gikan sa Regional Public Safety Battalion sa National Capital Region Police Office ug sa Philippine Red Cross. Nagdala sab sila relief goods. Tumong sab nila ang pagdalag survivors nga buot muli sa Manila. Apan mitugpa ang AirAsia flight alas 4:26 sa hapon. Busa, ulahin na kung mobiyahe pa ang news team paingon sa Tacloban sakay sa C-130. Ang maong C-130 dili makalupad paingon sa Tacloban, apan sakay sa maong eroplano ang mga bakwit gikan sa Tacloban. Lakip sa mga sakay ang crew ni Solar News reporter David Santos, cameraman Alvin Villafranca ug assistant cameraman Harold Paras. Gikalipay sa crew ni Santos nga nakasugakod sila sa bangis sa bagyong Yolanda sa iyang unang landfall sa Giwan. Daghan sabang sakay sa maong C-130. Gibitbit sa mga sakay sa C-130 ang nahibili nilang mga kabtangan. Wala sab nila buhii ang ilang mga anak. Sama ni ining usa ka babae nga nakasugakod sa ilang gituuhang katapusan na sa kalibutan. Mao kini ang iyang unang tawag sa telepono human miigo ang bagyong Yolanda. Ug sakay sab ang mga sabdan.
Gikinahanglan sila nga dadon sa ospital aron hatagag igong pagtagad sa mga eksperto. Gikugusab nining maong lalaki ang iyang anak. Ano nangyari sa kanya, sir? Bali kamay. Gialsa sab sa mga sundalo kining lalaki nga sakay wheelchair paingon sa emergency vehicle. Ang ubang mga bakwit mipadalag mensahe ngadto sa ilang mga paryente ug kabanay. Okay na kami. Dinis na Gloria. Ang uban, wala pa masayod asa ilang mga pamilya. Misakay sab ang mga bakwit sa samang humanitarian flight paingon balik sa Manila. Samtang nagrehistro ang mga bakwit alang sa flight balik sa Manila, gisakay na sab sa C-130 ang mga relief goods nga gidala sa Solar News team. Sulod sa eroplano, ang ubang mga biktima mihimo sa labing masulubon nga mga tawag sa telepono. Ang asawa nga mayor, atay nga ni. Oo, atay Christina ba? Atay nga ni. Grabe ano. Dili lalim ang kaagi sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Apan, konsuelo na lang alang niining mao mga pamilya nga hangpon sila sa ilang mga pamilya sa ilang pagpauli. Luigi Flores, Solar News. Dunay gipahigayong briefing karong orasa sa Malacañang atong paminawon. Persons for donations, I see Undersecretary Angelita Medel will give you his or her number. It's 0917-866-4297. Si Assistant Secretary Ted Romo, 0947-996-1785. Si Director Resty Makuto, 0916-428-6557 at 0908-225-2559. Kapag nais po ninyo magbigay po ng cash donations, meron pong bank account po ang DSWD. Ito po ay sa Land Bank of the Philippines, Batasan Branch, Quezon City. Ang account number po nila, kung peso ang nais yung ibigay, is 3122-1011-84. Pag foreign naman po, US dollar savings account number, it's 3124-0055-81. Kung gusto naman ho ibigay in person po sa DSWD, may contact person po tayo sa mga cash donations. Si Ginang Fe Catalina, ang number po niya ay 0918-628-1897. May online donation rin po ang DSWD. Ang kanyang URL po ay disaster.dswd.gov.ph/online-donation/ At kung do-donate po kayo via GCash, ang kanyang URL po ay dromic.dswd.gov.ph. Kapag credit card naman po ang inyong donation, ito po ay, ang URL po niya ay disaster.dswd.gov.ph/online-donation. Kung in-kind po ang nais nyong i-donate po, pwede po kayong magbigay sa DSWD Operation Center sa Naiya, Chapel Road, Pasay City, at sa DSWD National and Regional Donation Desk. Ang contact person po rito ay si Ginoong Charles Kevin Ronda. Ang kanyang number ay 0905-342-7647. Kapag international donors naman po, ang contact po natin dito ay ang Department of Foreign Affairs. At ang contact person po rito ay si Assistant Secretary Gary Domingo. He's Assistant Secretary for United Nations and International Organizations. Ang kanyang cellphone number ay 0917-866-4297. At si Miss Rachel Oronce, number niya ay 0903-820-7123. We'll just give this to Rocky for your please help disseminate the numbers and also the focal persons. First question will come from Ms. Weng de la Fuente of Net 25. Hi, Weng.
Good afternoon, sir. Sir, parang ang impression po is nakafocus sa Tacloban, but there are other areas na totally damaged, especially in Coron. Yung mayor po is asking the national government dahil 2 days na lang daw po yung stockpile nila para sa pagkain. And ngayon, kasama din sila dun sa biktima ng Zoraida. Meron pong, yung sa Zoraida po, just to let you know, in Zoraida, dahil notwithstanding meron po na-affected po ang mga areas in Eastern Visayas, there are prepositioned goods in Mindanao already. There are also troops. They will not be moved to Eastern Visayas. They will remain in Mindanao to anticipate the onslaught of Typhoon Zoraida. Our DSWD personnel are also in place. So wala po sa Mindanao. Ang mga tao sa Mindanao will stay put in Mindanao to anticipate the storm Zoraida. So meron po tayong mga prepositioned goods po roon. So that will be maintained for the after effects of Typhoon Zoraida. Doon po sa mga areas, just to let you know, the AFP also conducted surveyed the areas of Kaliwikawan and Manicani Islands, Gian, Eastern Samar, Northern Panay, Northern Palawan, including Coron, Negros Island, Masbate Province, and Cebu City. So, ito po ay tinitingnan rin na ho natin ngayon. Hindi lang, the most affected area is Tacloban and Leyte, but notwithstanding that, we are also focusing our attention. May mga DSWD office. That's why may sinay tayong mga regions ng mga prepositioned goods ng DSWD. Yung kanina sinabi nating mga areas that are covered by the... Sir, siguro assurance na lang dun sa mga affected residents din dun sa mga area. Kasi parang ang impression nila is the government, the national government is focused just in the Eastern Visayas. No, we have forward operation center as stated by Secretary Almendres to address all the areas. We assure the people in the other areas apart from Tacloban City that you are being attended to, and also the prepositioned goods are already there. We assure the national government is there to help. Sir, on another related issue, the House of Representatives issues a joint resolution waiving yung rights to unreleased balance of 12 billion PDAF. Pero there's a pending case before the Supreme Court. So, ano yung pwedeng gawin ng executive to ask the Supreme Court, kasi di ba may partial lifting po tayo na pinupush before the Supreme Court, if somehow this could be accelerated yung... We would leave it to the Supreme Court. I think there was a motion filed by Congressman Ben Evardone for the partial lifting. I'm not aware if any action has been taken by the Supreme Court. But certainly the decision of, we welcome the decision of the House of Representatives, but as to how it can be released, considering that there is a case pending before the Supreme Court, we will have to defer to how the Supreme Court will treat such matter. And also, sir, kasi there's a lot of donations in cash and in kind coming from the international community. There are also concerns from other Filipinos na sa dami daw po nitong mga donations nito, they want an assurance na this would go through the intended benefit. It's a good question, Weng. It's a fair question to us. Just to let you know, the donations being received by the Department of Foreign Affairs are two things. No? They are not all in cash. Some of them are in terms of services. So hindi po lahat yan cash. At ang ginagawa po ng DFA is that they coordinate all this assistance na binibigay po. Tulad po ng, I'll just give you an example, ang Australia nagbigay po ng medical assistance, nagpadala po ng medical assistance team. It's a medical team and search rescue, hindi po ito cash. But we monetize it, it's the contributions around $1 million. In addition, may $3 million po ang binigay ng Australia to be deployed through Australian NGOs. So hindi po yung dadaan sa atin po. Co-coordinate lang po yan with the DFA. May $4 million po to the United Nations Flash Appeal na binigay po ang Australia, and also $1 million
for the Red Cross. Again, this is a private organization. What DFA does is that they will collate and coordinate all the some of these are pledges of assistance. So mag-update po regularly ang ating DFA to give us a list of the assistance, pledges of assistance, kung itong pledge po ay naging naibigay na po. Tulad po rin, just to give another example, ang Belgium po nagbigay ng 40 medical personnel to set up a field hospital. That means medical team, search and rescue. Tapos nagbigay rin po sila ng water treatment units, relief goods din po. So, and another example, ang Taiwan po nagbigay po sa atin ng US $200,000. This is equivalent to 8.6 million. What we will do also, just for purposes of transparency, is we will DFA will be giving us a list of all the donor countries, their forms of assistance. We will also tabulate where the assistance went to, para at least klaro po sa ating mga kababayan na itong mga tulong na binibigay ng ating mga kapitbahay ay talagang magagamit ayon sa kanyang pinag-donate. I also like to appeal to our international Filipino communities. Right now, the emphasis is on relief goods, assistance, medical, search and rescue. But down the road, you would realize that we have a lot of rehabilitation that's going to happen, reconstruction that's going to happen. Maybe the Filipino organizations abroad, especially those who have relations with the affected areas, would like to think down the road, and maybe you could think of ways to, for instance, this is just a suggestion, not necessarily policy, but if you're from Tacloban, you would like to adopt a barangay hall, you would like to adopt a public school. Maybe those are ways where you can help our country down the road and help your community, and instead of contribute cash for a particular project. And that would also be good for us. May mga cash po tayong pumapasok ngayon, but at the same time, we should look forward down the road po anong pwede natin tulungan sa reconstruction and rehabilitation po. And these are the things that maybe the Filipino communities, Filipino organizations abroad may think about. Raymond Tinasa of Bombo Radyo. So, paki-clarify lang, kasi kahapon may lumabas na in effect na daw yung state of emergency sa Tacloban City. Meron bang parang legal basis, or is that in effect talaga, or recommendation lang yun ng city resolution? Hindi, unang-una tinanong din sa akin ni Junri kung saan galing yung state of emergency. Wala tayong in-announce. In fact, it was only towards the evening where President Aquino declared a state of calamity. Ang state of emergency has already been decided by the Supreme Court. It's called a case called David versus Arroyo. Ito po yung nung nag-declare po si President Arroyo ng state of national emergency dito in February of 2006, if I remember it right. Sabi po ng Supreme Court case, David versus Arroyo, is that yung pagtawag po ng state of emergency is already subsumed under the calling out powers of the president. When under the Constitution, the president when there is lawless violence, the president may call out the armed forces. Doon po yun. So it does not require any statutory authority. As to kung sino po ang nag-declare po nung state of emergency, hindi po ang national government ang nag-declare po ng state of emergency. So in fact, we were asking, apparently Junri got the message, information that parang ang Tacloban yata ang So it's not effective. I mean, the local level can do on their own, can declare state of emergency. We have not discussed that. What is important is that the President has already declared a state of national calamity. Its statutory basis is the NDRMC Act, Republic Act 10121, where the President may declare a state of national calamity. At may mga effects po yan, especially on a price freeze on basic necessities, a price ceiling on basic necessities and prime commodities. Tapos may non-interest loans to be provided to those the affected population po. So may mga effects po yan. And also, this necessitates kasi
to ensure that kapag nagkaroon po ng state of national calamity, we can prevent the hoarding, profiteering, overpricing. Lahat po yan, i-cover na ho ng ating state of national calamity. Sir, how do we address yung parang lumalala na parang chaos yung sa sitwasyon dahil aside from sa Tacloban, meron ring reported na parang tinutukan at looting doon sa bahagi ng Iloilo. Can I just verify that? No? We will verify that with the operation center doon. But we will forward it to them kung may ganung klaseng balita. And also in Sorsogon, kanina lang inambush yung AFP na supposedly nagdadala ng relief goods papuntang Tacloban. We may differ politically with the NPA, but we would like to ask these rebel groups not to, again, this is a time to be in solidarity with those people afflicted, those people affected, and may we ask those who are not in the same views that we have to set aside our differences, and these are aid that's going to the affected people in Eastern Visayas. So, kung sana wag nilang gawin yun. So can we say, sir, for now that the government forces is or in control over the situation in all areas affected by Typhoon Yolanda with this violence recorded? Yes, the AFP still will maintain its vigilance, and while it continues to do its human assistance, it will not fail to neglect its other responsibilities. Vic Samintak of DCEC. Sir, clarification lang doon sa umiiral na doon sa Tacloban. Ano ba ang umiiral talaga? Categorically, anong umiiral doon? State of emergency or state of calamity? As far as the President has announced a state of national calamity, not only in Tacloban, in all affected areas. Sorry, I didn't bring down the proclamation number. May mga affected areas po na nandun nakasulat kung anong mga regions po ang covered ng state of national calamity. So, yung pong ipinatutupad na curfew, part ng state of calamity? State of calamity does not cover imposition of curfew. Remember, there was a suggestion by a congressman to impose martial law. We were not even studying martial law. We already sent out, augmented the police force kasi ang nangyari po doon yung mga first responders, so sila rin ho na apektuhan. Kasi so, we need to bring in policemen to augment the... Kaya gusto nilang i-clarify ngayon sa palasyo, sir, kasi may pinatutupad na curfew, particular sa Tacloban. Kung hindi siya under state of calamity, what is the legal basis of imposing curfew? I would defer to the local government kung anong basis nila. As far as we're concerned, we just declared a state of national calamity. You would have to ask the local government their statutory powers. Maybe they have, I don't know. I would defer to them. Okay. But what is important right now is to ensure the effects of a state of national calamity. Okay, sir, related pa rin po. Yung report po na at least 14 senators yung nag-give up ng kanilang pork barrel para idagdag na sa calamity fund ng Presidente for the rehabilitation. We know na yung Malacanang ngayon, ang concentration is for rehabilitation doon sa mga sinalanta ng bagyo. Ano po ang take ng Ang state of national calamity would provide us latitude to do rescue, relief, rehabilitation, recovery. Yun po ang gagamitin natin po itong sa ating mga pondo po ng ating Pangulo. Meron po sinabi ang ating Pangulo na 18.7 billion pesos na funds na pwedeng gamitin po rito. Kung maganda rin po ang suhestyon ng mga senador at mga kongresista, but meron tayong kaso sa Supreme Court on the PDAF. May TRO yata, if I'm not mistaken. So we would have to defer to the Supreme Court. At sa may motion yata si Congressman Ben Aberdone. I don't know if it has been acted on. Okay, thank you, sir. Florante Rosales. By the way, just to give you as of to date, meron na pong 28 countries po ang nagbigay ng tulong or at least nag-pledge po ng assistance sa ating bansa.
siguro basahin ko na lang. We want to acknowledge their assistance. Australia, Belgium, Canada, China, Denmark, EU, Finland, France, Germany, Hungary, Indonesia, Israel, Japan, Luxembourg, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Norway, Russia, Singapore, Spain, Sweden, Taiwan, Turkey, the United Arab Emirates, the United Kingdom, the United States of America, and Vietnam. May international organizations din po ang nagbigay tulong sa atin, ang UNICEF, ang Doctors Without Borders, ang Oxfam, at saka ang UNOCHA. Yun po ang nagano. So ito po yung as of today lang po ang itong mga nagbigay po ng tulong sa atin or nag-pledge ng assistance po sa ating bansa. But maraming salamat po sa kanilang offer of assistance po sa ating bansa. Florante Rosales of DCRH. Magandang tanghali. Magandang Hi, hapon po, Florante. Secretary. Live po tayo sa DCRH ngayon. Ano po ang reaksyon ng Pangulo sa emotional interview kay Davao City Mayor Rodrigo Duterte kahapon? Napapamura na nga po siya sa awa sa mga biktima ni Yolanda sa Tacloban dahil sa gutom na at nagnanakaw pa para makakain. Ang point po ni Mayor Duterte, tagal na ni Secretary Marojas at Secretary Voltaire Gasmin sa Tacloban pero mabagal daw po yung relief operations. At ganito rin po yung observation ng foreign media like CNN, BBC, etc. What we have done is to clear everything going to the affected areas. There was communications were down. We have just restored at least a part of the communications in Leyte. We have cleared San Juanico Bridge. We have cleared a number of roads. Meron po tayong updates po dun sa mga number of roads na kiniklear ngayon. So yun po ay isang naging obstacle po sa pagpasok po ng ating mga ang Tacloban Airport was only opened yesterday and in a limited capacity. So ngayon po pumapasok ang relief goods, but we need to also continuously clear the roads also within Tacloban City. But may mga relief goods na pumasok ng Tacloban City and we expect na nasabi na rin po rito kung ilan sa mga evacuation centers po na nagbigay na rin po ang DSWD ng mga prepositioned goods. Patuloy po ang pagbigay po natin ng mga goods po sa mga evacuation centers in other areas. We are not going to leave one living person behind. Tutulungan po natin, no matter how difficult, no matter how inaccessible, like what Secretary Almendra said yesterday, in areas where it is inaccessible, we will do helicopter drops. Yan po ay patuloy po natin gagawin. Also, Secretary, may order din si Mayor Duterte na kapag may mga looters o nag-agaw ng kanilang mga relief goods na dadalhin from Davao to Tacloban, barilin na raw po yung mga yon. Any comments, sir? Siguro, kaya nga tayo naglagay po ng mga kapulisan, dinagdagan po natin to ensure that the peace and order situation in Tacloban be restored. So, hindi na lang po ako magko-comment sa sinabi po ni Mayor Duterte. Pero yun po ang utos ng ating Pangulo at nagpadala na po siya ng karagdagang kapulisan sa... Sir, last question for me. As per CNN reports, marami mga survivors na nagsabi na hindi sila nabigyan ng tamang warning ng mga otoridad sa pananalasa ni Yolanda na may kasamang mala tsunami like storm surge. Hindi na po nila naunawaan sa wikang English yung ibig sabihin ng storm surge. Yung hindi ko po, let me beg the indulgence of not being able to, in a position to answer the local authorities. But just to remind yung sinabi po nung pahayag po ng ating Pangulo noong November 7, bago pumasok po nung bagyo, naalala nyo, nagsalita po siya, nag-televise sa address siya, at sinabi po niya rito na may ilang mga areas na tatamaan po ng Yolanda, at doon po niya dinescribe po yung taas po ng alon. In fact, babasahin ko lang po. Nasa 600 kilometro po ang diameter ng bagyong ito. Inaasahan pong tatama si Yolanda sa mga probinsya ng Samar at Leyte. Simula mamayang hating gabi, babagtasin nito ang mga probinsya ng Masbate, Cebu, Panay, Romblon, Mindoro at Palawan bago tuluyang lumabas sa Philippine Air Responsibility sa Sabado ng gabi. Bukod sa inaasahang bugso ng hangin, ulan, pag-apaw ng mga ilog, pati ang posibilidad ng pagdagsa ng lahar sa mga pook malapit sa bulkan ng Mayon at Bulusan, minomonitor din po natin ang banta ng mga storm surge sa mahigit 100 mga pook.
Matindi ang panganib ng storm surge sa Ormoc, Ginayangan Ragay Gulf sa Albay at Lamon Bay sa Antimonan. Maaring umaabot ng 5 hanggang 6 na metro ang taas ng alon sa mga lugar na ito. Nasabi po ng ating Pangulo na merong ganun dahil po nung bago nagbigay po ng televised address si Pangulo Aquino, kasama po niya si Secretary Montejo at ang kanyang mga kasama sa DOST. At saka dito na-describe ko anong mangyayari. They were able to give a situationer on what to expect from Typhoon Yolanda. And kaya nga ito ay naisama po dahil nga may expectations po na matataas ang mga alon. So, yun po ang naging pahayag po ng ating Pangulo. Joyce Pañares of Manila Standard. Sir, may panawagan po si Senate President Franklin Drilon kung pwede raw pong i-amend yung 2014 proposed budget para ipasok yung mga programa para sa rehabilitasyon. Kung ito po ay makakatulong po sa ating we know that the rehabilitation efforts will extend beyond 2013. This is a major disaster, so we welcome it, but we will defer to discussions between the House and the Senate. May bycam pa po yan, so we will just defer to them. Sir, ang sinabi po niya parang baka pwede raw na si Secretary Abad would submit a package of proposed amendments to the Senate. We will ask Secretary Butchabad if he's amenable to the recommendation of Senator Dillon. Christian Esguerra of Hi, Christian. Piling-Clara. Sir, can you walk us through the mechanism that you're going to adopt to ensure that the donations coming, especially those coming from abroad, would really reach their intended beneficiaries? Because I don't think we have any shortage in terms of donations. Pero the question is how they would be given to the beneficiaries. Yung ibang mga some of the donations are intended for the private organizations. What DFA does is to coordinate the donations from abroad. That is something that ASEC Gary Domingo is aware and has been doing for some time. For those intended for private organizations, DFA will be informed, it will coordinate with them, and it will go straight to the private organizations, for instance, Red Cross. For others, for instance, for medical teams, the DFA will coordinate the international, for instance, the country will coordinate with the DFA, and the DFA will coordinate with, for instance, the DOH. So that's the process. It depends on what kind of donation is given. And with respect to the cash donations, it will again depend on how the donor would intend it. For instance, if they have certain intention for that particular money, then we will leave it. We will accede to their wishes. Insofar as if there's a blanket authority given to the Philippines, then it will be up to how we will be able to use it properly and prudently, all with the end purpose of ensuring that this money will be used properly. Sir, for example, the coordination on the ground, how do you make sure that one particular area doesn't have a concentration of all the help coming from abroad? For instance, if it's goods, DSWD will ensure. We have to coordinate with people in the ground. DSWD will be in a position, as well as DILG, to be in a position to say which particular community needs more assistance than the others. Pero so far, sir, have you received any report about any duplication or concentration of assistance in one particular area? So far, we have not heard any, but we will, pag meron, let us know. We want to avoid a situation where one community is not given and another community is given more. That's something we would like to also ask help from media. So. But the administration is also getting reports that some nearby areas outside of Tacloban are also crying for help, but they're complaining that help is not coming so far. DSWD is addressing that situation. Christian. Kay of Business World.
Sir, good afternoon. May estimates po ba ang government kung ilang % out of the total affected area ang hindi pa nare-reach? Tsaka may targets po ba tayo kung kailan maabutan lahat ng affected? NDRMC would be in a position to say that. Let me just wait for the updates po ng NDRMC. So far, we have ito lang po yung, we will ask them po kung ano ang kanilang updates po. We're given regular updates po. But as to how many, to what extent, kung hindi pa nare-reach, kakausapin po natin ang NDRRMC. No more questions? Salima Refram at GMA 7. Sir, last night po nag-declare na po si Presidente ng State of National Calamity. Can you give us po kaunti pa pong details on that aside from yung sinabi na po ng Presidente? I understand meron din po mga yung sa price freeze po. Meron po tayong mga penalties po ba dun sa mga lalabag doon at ano-ano po yun? Ito pong State of National Calamity is based on Republic Act number 10121 or the Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. In Section 16, it states the declaration of state of calamity. In Section 17, yung remedial measures, what it means is, yung epekto po ng declaration of state of calamity, for instance, yung letter A, imposition of price ceiling on basic necessities and prime commodities. Number 2, monitoring, prevention, and control by the local price, coordination council for overpricing, profiteering, affording of prime commodities, medicines, and petroleum products. Programming, reprogramming funds for the repair and safety upgrading of public infrastructures and facilities, and the granting of no-interest loans by government financing or lending institutions to the most affected section of the population. Dito po sa Section 18 po, sa Section 19 may mga prohibited acts po. Dito sa prohibited acts, meron hong from letter A to letter M. We will publish this na lang po para at least mabigyan kayo ng background. Pero yes, meron tayong penal sanctions po doon sa Section 20 for any violation po ng any individual, corporation, partnership, or association that commits any of the prohibited acts as provided for in Section 19 shall be prosecuted upon conviction and shall suffer a fine of not less than 50,000 pesos or any amount not to exceed 500,000 pesos or imprisonment of not less than 6 years and 1 day or more than 12 years. May mga penal clauses po. Marami po yung mga binabawal po na mga gagawin. For instance, buying for consumption or resale from disaster relief agencies any relief goods, preventing the entry and distribution of relief goods in disaster-stricken areas, buying for consumption or resale from the recipient disaster-affected persons any relief goods, selling of relief goods, forcibly seizing relief goods, diverting or misdelivery of relief goods. May mga series po ng mga prohibited acts po. It's all stated under the Republic Act, and so that's a penalty provided in Section 19. We will publish I think it's already in OG, the Republic Act. Sir, wala pa naman po talagang confirmed reports, pero may mga fears po yung ilang mga groups na nagdo-donate na baka daw po yung mga binibigay nilang relief goods, i-repack lamang daw po ng mga ilang politiko. Meron po ba tayong mensahe po tungkol doon? Yung ginagawa po na, sana pa wag na po mangyari yan. Malakas na po ang ating culture ng anti-EPAL culture po dito sa Pilipinas. And I think the media has been very, very aggressive and very vigorous in ensuring that no EPAL takes place, especially in times of calamity. And that's the reason why the DSWD has always repacked their goods, either as stated DSWD or walang nakasulat po na tatakbo dun sa kanilang plastic bag. So certainly we will assure you that ang mga, kung meron kayong makita, ilabas nyo, ikunan nyo ng picture. Nangyayari po yun sa ilang mga nangyari na po sa atin, ginagawa nyo po yan. That's public censure. I think that's a great admonition and punishment for those who seek to take advantage of a situation as tragic as this one. Pwede sila, sir, managot sa batas, given po dun sa... Wala dito po sa... Meron. Repacking the goods, equipment, or other aid into containers with different markings to make it appear that the goods came from another agency or persons. But remember, in fairness naman to some of the
Mga LGUs also, they provide also their goods. It's not only DSWD. Kaya nga may combined na tulong po ang prepositioned goods, not only from the DSWD, meron ding contribution po ang LGUs. Okay. May question pa. Inaandulong of Solar TV. Good afternoon, sir. Sir, how do you reconcile or how would you reconcile your assurances that we have enough relief goods, that we've deployed enough security personnel to maintain peace and order in affected areas, dun sa hindi po tumitigil na reports that there are still many people complaining that they have not received these supplies and that there are still many cases of looting? What seems to be the problem? No, the looting came about because the first responders were not there because they themselves became victims of the storm. And that is we condole with the first responders who were not able to do their job, understandably, because they were themselves affected by the storm. And for that reason, the President has tasked several police personnel, 800, to go to Eastern Visayas. By the way, the 800 will be on a rotation basis. May 800 po, I think 2 weeks, if I'm not mistaken, either 1 week they'll stay there or 2 weeks, and then they'll be rotated by another set of 800 police personnel. That's the reason why they came over, to ensure that peace and order will be restored. And also with respect to the relief of goods, there are plenty of relief of goods we are trying. We need to have the roads cleared. That's very important for us. In our areas where there is, the roads are very important because that's where you see a mass transport of relief goods, unlike helicopter drops, which are which may contain a number of relief goods, but would not be in a quantity sufficient as when it is being transported by road. And therefore, the first thing after restoration of communications is to make sure that the roads are cleared. Roads going to Eastern Visayas, roads going to Tacloban have been cleared, and also some other areas. We have a listing of the areas and roads that have become passable. But so that's important for us as well. Phase 1 of the road clearing is to take out all the debris in the middle of the road, set it aside so that roads the transportation in bringing those relief goods may reach the proper parties. Sir, on another one, what are we doing about reports saying that there are still many bodies on the streets, hindi pa rin po nakakuha, and some fear they're already posing health risks to other victims? Let me talk to DOH. I think there's a protocol for that, but beyond a certain number, there is another protocol concern. Let me just talk to DOH regarding the burials of mass numbers. We have reports, but I just want to verify if there were already mass burials. I can't verify it yet. Okay, of Business World, then Bernard Tagina. Sir, is government overwhelmed by the extent of the damage and what needs to be done? Well, certainly the effect, the storm surge presented it was something that the people of Tacloban were not used to. Philippines is always visited by storms. We have managed to cope with storms, typhoons. However, in the area of Tacloban, by the way, the storm surge is not new. If you remember, yung Sofitel na storm surge yun eh. So, but in Tacloban, which is the first time they experienced a storm surge, talagang they were not able to anticipate that. So, that's why we're pouring in. That's why the reason the President also mentioned yesterday, instead of just augmenting or helping the local government, national government is now taking over, because local government a lot of the first responders have become victims, and so there is a need for national government to take the lead in recovery, rehabilitation, relief, and rescue. Bernard Taginod. Sir, good afternoon. Nakabawas ba ng bigat
sa damdamin ng mga national government, yung mga tulong abroad? Alam nyo, malaking bagay po ang solidarity po ng maraming bayan, maraming bansa sa Pilipinas. Certainly, it gives us comfort that we are not alone in this fight against fight in rehabilitating in the affected areas, in providing relief goods, and therefore we are very thankful for the countries who have pledged their assistance to us. Just to let you know, si British Ambassador Asif Ahmad nag-tweet po nung isang gabi. Nagsabi po, nag-usap po si Pangulo Aquino at si Prime Minister David Cameron. Nag-usap po si Pangulong Aquino at si Prime Minister David Cameron. At yung mga ganito po mga halimbawa ay nakakatulong po what do you call it in Tagalog? It lifts our spirits. Like you said, nakakagaan. It lifts our spirits, and we know that countries are willing to help us. And yan po isang malaking consolation po sa atin. So, Nais ko lang po batiin si Marie. So any message, mixing message for the international government? Kami po ay nagpapasalamat sa maraming mga bansang tumulong sa ating bayan, sa mga organisasyon po na nagbigay po ng kanilang mga pledges, at sa mga Filipinos, both here in the Philippines, who have volunteered, who have chosen to volunteer and to help the less fortunate ones. Also the Filipinos abroad who have banded together and decided to commit to help the Philippines back home. Yun po ay isang malaking kagaanan po sa ating kalooban na in spite of the struggles, we know that we are not alone. And like I've said, with the direction of the President sa sinabi niya kagabi, let's be calm, let's pray, and let's coordinate and cooperate amongst ourselves, and together with the international assistance that have been given to us, we will prevail and we shall overcome this tragedy. Okay. No more? Last question na tayo. Vance Fernandez. Yes, sir. As you have mentioned earlier, in 28 countries na sinabi nyo na nag-donate. So far. Yes, so far. Okay. Sir, may we know how much is the total amount of this? Ito po yung, hindi po lahat may peso value. Hindi po nailagay ng siguro i-ano na lang, we will put this out muna. I will just vet this first. We will clarify with the DFA. But yung mga countries po, na sabi ko na po, yung commitments po nila nandito na rin. But we'll just make it clear lang. We don't want to, ikaklaro lang namin kasi yung peso value. Kasi iba po walang peso value eh. So it can be more than the estimated total po. So paano ang accounting po natin, and who was the one handling this? Pag dumating po sa atin yan, pag gagamitin po yan ng let's say, pag DSWD po yan, I'm sure may auditing naman po yan. We are willing to be audited naman po by COA. Wala akong problema yan. Sir, another issue. Maukadto ang briefing kabahin sa epekto sa bagyong Yolanda. Gibutyag ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda nga gisusi na sa AFP sa Kabisayan ug Palawan sa nahitabong bagyo. Gipasabot sad ni Lacerda ang state of national calamity alang ra sa mga affected areas sa bagyong Yolanda. Gisiguro sab ni Lacerda nga hugot ang seguridad sa Tacloban City ug nagpadala og kapulisan aron mahusay ang sitwasyon sa lugar. Gihisgutan sab sa palasyo ang mga donations gikan sa mga nagkalain-laing nasod sama sa Taiwan nga mihatag og $200,000. Nagpasalamat sabang Malacañang sa foreign organizations sama sa Oxfam, Doctors Without Borders ug UNICEF nga naghatag og hinabang alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda. Anaa na sab sa Department of Foreign Affairs ang mga donations. Ang DFA sab ang makigalayon ngadto sa mga ahensya depende sa donasyon. Gisaad sab nila Sherda nga ibutang sa kun asa gyud ihatag ang kwarta. Gisugyot sab nila Sherda nga ibutang sab sa reconstruction and rehabilitation ang pipila sa mga matigom nga kwarta gikan sa nagkalain-laing nasod. Gisiguro sab sa palasyo nga walay mopahimulos sa relief efforts alang sa mga apektado sa bagyo. Misaad sab sila Sherda nga padalion ang clearing operation sa mga dalan aron mapadali sab ang paghatag og relief goods.
Balik kita sa mga balita. Usa sa mga lugar nga nagrabihan tungod sa bagyong Yolanda ang syudad sa Tacloban. Atong sayron ang kahimtang sa Tacloban upat kaadlaw human ang bagyong Yolanda. Pinaagi ni June Tariman. June. Amelin, sumasa kong gisulti sukat pagkaganinang sa subuntag nga ang padagaway sa Tacloban City mura og first day pa sa Bagyo, labi na sa downtown tun kay Way kausaban, ana ay daghang kahoy, ana ay daghang patay sa dalan, sidewalk, makita nimo kung makapanimaho og gani kag patayng lawas, sigurado na gi patay diha sa kilid. Daw ingingon siguro kaganina nga kung doon na may paryente diri sa Tacloban City, siguro panahon na nga angay ninyong evacuate ang inyong pamilya balik diha sa asamon mo nga lugar pagkakaron. Gani karon ako ni bal-ana didto karon sa Tacloban City Airport ang nagusbat nga airport sa Dakbayan sa Tacloban. Puwerte ng taas sa linya dito sa gusto mo sakay sa C-130 cargo plane sa Air Force. Nag-ihay na nga to ang sulti pa sa uban nga ang ilang gihulagway nga mura daw grayot na kay nag-inilugay na kuno sa linya didto aron na makasakay sa C-130 plane. Kaya ang naitabo mo good every time nga doon na ihatod nga relief items, mga rescue personnel o guban pa padulong dis Tacloban City gikan sa Manila o gikan ba diha sa Mactan Air Base, ang C-130 mobalik na ngadto sa ngadto sa Cebu or ngadto sa Manila. Wa na si karga nga mga relief goods. So dako kay chance nga makakarga og daghang pasahero. Now karong adlaw Amelin na obserbahan nga puwerte nang daghanang gustong mamiya sa Tacloban City. So may hinungdan, way pagkaon. Way mapalit, naay kwarta pero wa kay mapalit. Ako sukad sa kong pag-abot diri, wa gyud ko makuha bisan 5 centavos. Tungod kay wa kay mapalit. No? Kako nagbaon ko mga pagkaon gikan sa Dakbayan sa gikan sa Sugbo. Pagpadung ako diri kay balo ko nga wa gyud mapalit. Now, ang mga tao karon nagihay pangitag paagi daghan kay miduol ako nangutana kun asa sila mangitag paagi nga makabiya diri sa Tacloban City gawa sa C-130 plane. Ang uban namasin mo adto sa Ormoc City, ang problema kay wa ko'y public transport. Ang tanang mga bus o tanang mga van for hire sa Tacloban City, wa mamasahero padulong dito sa Ormoc City. So way kasakyan. Ang laing option, Amelin, nga mo'y akong gihimo, mao ang pagsakay sa barko, sa Navy o sa Coast Guard, nga ani adri sa Tacloban City Pier, nga naghatod og relief goods. Inigumana nila og diskarga sa mga relief goods, makuha na sa DSWD, inigbalik nila diyan sa Subo, magpasakay sila pasahero. Pero pagkakaroon, wa pa'y ipasakay nga ang general public, wala pa tuguti nga mosakay hangtod nga mahuman og habwa ang tanang mga cargo. Ang usa lang problema pagkakaroon, dili kalarga ang barko, gumikan nga daa maday bagyong Zoraida na naadya karon sa southern parts sa Pilipinas. So ang ingon sa Coast Guard, ilaon ang palabyo ng usa ka I think mga 12 oras una pa sila makabiya. Ang usa ka barko diri sa Coast Guard mingon nga siguro ugma na sila makagikan. So muna laing option sa mga tao nga gustong mubiya diri sa Dakbayan sa Tacloban. Na ako gihulog way ganina nga ang kinabuhi diri sa Tacloban City pagkaron is miserable jud kayo. No, wa kay mapait nga pagkaon, patay daghan kayo purti na bahoa diri, daghan ka makita nga nagsulod na sila og mask pero lang dili makasimot sa baho sa mga sa patayng tao. Na mga tao din naglakaw sa dalan nga mura nang lagwala. Murag naanad na lang sila nga naipatay sa ilahang kilid nga ilang malabyan Amelin. Lisod jud giayong kinabuhi dinha June. Hopefully madagdagan yung mga flights to and from Tacloban and all the other opportunities na makalakaw, makagawas ba dinha ba? Amelin, dunay commercial flight ang pero limitado, di ba? Limitado siya. siya. Og PAL, turboprops nga plane nilang gigamit. Kaso lang, puno pud kayo kay gamay ra pasahero. Gamay ra masud. Oo. Kay gamay man ang eroplano. Oo. So why like choice ang mga tao karon. So ang ila is maghuwat sila sa Philippine Navy o sa Philippine Coast Guard nga ma-accommodate sila aron mas kasakay sila sa barko padulong diha sa Sugbo. Okay, daghang salamat June. Amping mo diha. Si June Tariman, reporting gikan Tacloban City. Sa mga buot mag-donate nga anaa dinhi sa Manila alang sa mga apektado sa bagyong Yolanda, mamahimo ninyo kining ipadala dinhi sa buhatan sa Solar News sa Worldwide Corporate Center, Shaw Boulevard, Mandaluyong City o dili ba kaha i-deposit sa BPI account number 0361078303, Swift code BOPIPHMM. Mahimo sang ipaagi sa Philippine Red Cross ang inyong mga donasyon. Madawat sab sa mga Cebuano Luwili pawn shops, lukop nasod ang inyong mga donasyon. Pwede sab i-deposit ang mga donation sa mga bangko, lakip na ang Bangko de Oro, Metro Bank, Philippine National Bank ug ang Union Bank of the Philippines gamit ang mga account numbers nga anaa sa inyong mga screen.
Kung buot ninyo matanaw pag-usab ang episode karon sa Solar News Cebuano, i-like ang among Facebook page, Solar News Cebuano. Bisitahin sa among website, www.solarnews.ph. Alang sa inyong mga sugyot o komentaryo, mahimo sab ninyo kining i-email sa solarnewscebuano@solartv.ph. Ug magkadto ang Solar News Cebuano hangtod ugma puhon sa ngalan ni Mencio Macapagal. Ako si Amelin Veloso, daghang salamat og pag-amping Kabisayan ug Mindanao.